So, for today's video, turuan ko kayo kung paano mag-remove ng background using Canva. So, first thing we need to do is to go to canva.com and sign in or log in your Canva account. So, kung makikita nyo, nakalagin na yung Canva account ko. So, we try to create design, which is piliin na lang natin dito yung Instagram post. Instagram post, kung makikita nyo, black pa to. So, try natin maglagay ng picture dyan. Hanap tayo sa internet. So, try natin. Yan, try image. And then, try natin to. Ito, play natin to. Copy natin. Copy image. And then, sabi dito, paste or control. Pero pwede natin i-click na lang yung paste. Then yan. So, palakayin lang natin. So, pwede rin po mag-upload ng video or picture dito sa upload button and then upload media. So, pag click nyo yan, punta kayo dun sa location ng inyong picture. So, click nyo to and then alisin natin yung background, which is i-click nyo tong edit image. So, may makikita kayo sa left side na background remover or video remover. Alin dun sa dalawang yan ay pwede natin gamitin. So, click natin to and instantly magagawa natin na mawala yung background niya. So, hintayin lang natin. Ayan. Kung makikita natin na wala na yung background niya dito. And kung gusto naman natin i-restore yung pinaka-picture niya, so, click natin yung restore and then pwede natin palakihin yung brush niya. And click lang natin. Yan. Click natin to. Ayan. Bali yan yung pinaka original picture niya. So, pag sino-original image natin, ganyan pa rin yan. So, dito na bura. Restore natin. Ayan. So, kung i-erase naman natin yung background, pwede rin natin itong kung gusto nyo tara lang yung mukha. Ito si Jenny. Pwede naman yan lang. Okay. So, kasa natin yan. So, ito yung i-erase lang natin yung background niya. So, try natin i-click yung apply. And then yan na. Try natin siyang i-save. So, ito, save. Or PNG. Download natin. Ayan. Sabi dito ko, ito na yun. So, ito na yung picture or image na nagawa natin, which is nawala na yung background niya. So, yun lang. Maraming salamat sa panonood. Please subscribe and click the notification bell for more updates. Thank you.